So, hi guys, kung nakarating ka sa video na to, I'm sure naghahanap ka rin ng detailed na information kung paano i-process ang mga papeles para sa pag-claim ng burial subsidy sa Taiwan. I-share ko sa inyo yung detailed na process and kung ano-ano yung mga documents na kailangan nyo each process. Okay? So, but before we proceed, please subscribe to our channel and comment below kung meron pa kayong katanungan. Okay? Gagawin ko to as detailed as possible para dun sa mga wala talagang idea. Kagaya ko nung nautusan ako, wala talaga akong ka-idea. So, this video is for you guys. So, ang kaunangan kong ginawa is nag-request ako ng death certificate nung immediate family na namatay dito sa Pilipinas and yung birth certificate nung OFW. Okay. Once na nakuha niyo na yung copy ng death certificate at birth certificate from PSA, ang second step is magsasettle kayo ng schedule from DFA para sa document authentication. So, ang document authentication is less than 200. Parang nasa 130 to 180 pesos each document na ipapa-authenticate nyo. Reminder, pag magpapa-authenticate kayo, kailangan nyo mag-settle ng 2 schedules. Okay, so yung first one is para sa birth certificate and the second one is para sa death certificate. Bakit dalawa? Kasi magkaibang pangalan, magkaibang tao. Okay? So, make sure lang na makapag-settle kayo ng 2 schedule para hindi na kayo pabalikin. Kasi baka mamaya pabalikin pa kayo. Pero sa akin, sa experience ko, dahil nga wala akong alam, isa lang yung schedule na kinuha ko. Tapos, akala ko kasi, ano na siya, carry over na siya kasi isang process lang naman yun, pero hindi pala ganun yun. Sabi, buti na lang mabait yun, natapatan kong window. Sabi sa akin, ano, next time 2 schedule to kasi magkaiba ng pangalan. Tapos sabi ko, sige po ma'am, ganyan. So iyon, pinalagpas niya na ako, pero baka kasi mamaya matapat kayo sa window na mahigpit. Tapos pabalikin pa kayo para sa isang document. Ganun. Pag nakapagbayad ka na, sasabihin nila yung release date ng documents na pina-authenticate mo. Okay, so bibigyan ka nila ng resibo. After ilang days, sa akin, 1 week, eksaktong 1 week, yung release date ng document na pina-authenticate ko. Dinala ko is yung resibo na binigay nila sa akin, saka valid ID ko. Kasi hinihingi yun dun sa window. Okay. Add ko lang pala na kailangan yung ipag-photocopy yung birth certificate at death certificate. Okay. Para di na kayo pabalik-balik. Kasi doon ang haba ng pila sa may DFA Pampanga, San Fernando. Ang haba ng pila sa photocopy machine. Minsan sira pa. Kaya para sa ikabibilis ng proseso nyo, ipa-photocopy nyo na yung documents. Okay? So, assuming na nakuha mo na yung documents sa DFA, ang next step na gagawin mo is ipapa-photocopy mo itong mga documents na i-mention ko. So, I would recommend na 2 copies each. Okay? So, yung death certificate, yung birth certificate, ID nung namatay, back and forth, okay? ID nung namatay, ID mo as representative or kung sino man yung representative na nag-aasikaso ng papeles. Okay, so dapat yung name sa SPA is same ng name sa ID. Okay, so reminder, okay, reminder. Make sure na kung ano ang lumalabas na name sa death certificate is same ng name sa ID. So, for example, first name, middle name, last name. Diba? sa death certificate. Yun yung nakikita. Pag sa ID, nakalagay lang ng first name, middle initial, last name. Kailangan yung kumuha ng ibang proof of identity. Okay, so sa case namin, nanguha pa kami, nag-request pa kami ng voter certificate. Kasi iyon yung ID na ina-accept. Isa yun sa mga ID ina-accept nila. Check nyo na lang yung page ng TECO para sa mga IDs na ina-approve nila. Okay? So, voter certificate. And then, yan. Okay. So, eto na. Pupunta na kayo sa may TECO. Sa may RCBC Plaza building. Okay? Sa Makati. So, pag, once na doon na kayo, for example, nakarating na kayo doon, tapos nalimutan nyo mag-photocopy, okay, ng mga documents. Meron sa 4th floor, meron silang, meron nagpo-photocopy sa 4th floor, okay, sa may FedEx. Sa may FedEx. Tanong na lang kayo sa guard, sasabihin naman nila yun sa inyo. Okay. So, ito na. By the time na nagpa-process ako, walk-in lang. So, agahan nyo na lang. Kasi nakasulat sa page nila or sa website nila na 7 nakasulat sa page nila na 9:30 yung open nila, di ba? Tapos cut off nila is parang 10:30 ata. Ganyan. Sa mga pupunta, agahan nyo kasi minsan 5 a.m. pa lang. Hindi pala minsan. Kasi dalawang balik ako eh. Tapos same na same. 5 a.m. pa lang. May mga nakapila na doon sa may smoking area. Sa open area ng RCBC Plaza. So, kunyari, dumating kayo sa RCBC ng 5 a.m. Itanong nyo na sa guard kung saan yung waiting area para sa TECO. Kasi may pila. Tapos, antayin nyo yung receptionist. Yung receptionist ang magbibigay sa inyo ng number paakyat sa floor ng TECO. Okay? So, ang kailangan nyo ihanda is yung documents na nadala-dala nyo. Okay? Yung documents. ID. Valid ID na iiwan nyo sa my reception. So, reminder na yung valid ID is dapat different from the valid ID na nagagamitin mo. Okay? So, it's different dapat. Kasi iwan yun sa reception. Okay? So, yan. Next, minsan 7 a.m. pa lang cut off na sila kasi sobrang haba ng pila. So, make sure na maaga kayo. Lalo kung malalayo kayo kasi masungit sila, mahigpit sila doon sa TECO. Baka magpabalik-balik kayo, sayang yung pamasahe or yung gastos nyo. Tapos, may form na pwede mong mahingi sa may front desk. Okay? So, yung application form yun. If nalimutan mong mahingi sa front desk, meron din sa guard sa 41 floor ng building, okay? So, 41st floor ng building, may guard doon sa may TECO mismo. Meron silang application form na binibigay doon. So, ganito yung itsura niya. Yan. So, kailangan niya ng ballpen. Okay? So, once na fill upan nyo na yan, ito dapat yung mga documents na hawak mo. Okay. So, first one, yung application form na finilapan mo. Number 2, authenticated death certificate, yung original. Tapos, authenticated death certificate, yung photocopy. Authenticated birth certificate, yung original. Authenticated birth certificate, yung photocopy. Tapos, ID ng deceased, yung namatay. Need mo i-attach yung physical ID doon sa bond paper. Kung ID yun, kunwari voter's ID yung dala-dala mo, kailangan i-stapler mo yun doon sa may papel. Okay, doon sa bond paper kung saan naka naka-Xerox yung ID. Tapos, SPA original, SPA photocopy, tas ID mo na representative, or kung sino man yung representative, yung ID na photocopy, ID ng representative. Okay, so pag meron ka na lahat nito, pag check na to lahat sa'yo, sure ako 100% na hindi ka na nila papabalikin. Okay, as long as kompleto yung documents na minention ko. Okay? So, pupunta ka lang sa authentication window. Masungat yung babae dun, so kailangan mabilis ka at kailangan sunod-sunod yung documents mo. Kung ano yung pagkakamention ko, yun yung pagkakasunod-sunod ng documents mo. Okay? Para i-assess ka nila kasi isa lang mali dun sa documents mo. Next window, ay next. Gano'n ka na nila. Parang kang asong tinataboy. Gano'n. So, yun ay based sa experience ko. Kaya make sure na complete yung documents nyo para hindi na kayo papabalikin, kasi ako nakadalawang balik ako, guys, kasi dahil sa middle name na middle initial lang yung nakalagay sa ID, tapos yun nga, pinabalik ako, kaya nag-request ako ng voter certificate. So next step, like ang next process mo is sa cashier na magbabayad ka. So each document cost 800 pesos. Since dalawa yung document na pina-authenticate ko, isang birth certificate, isang death certificate, 1,600 yung binayaran ko. Okay. So pagkabayad, mabibigyan ka nila ng resibo. Okay. So after that, hindi pa dyan natatapos ang lahat. Okay. Diba pina-photocopy niyo yung death certificate tsaka birth certificate. Kailangan yung ipatranslate yung death certificate tsaka birth certificate sa third floor. Okay, so pag akit nyo ng third floor, tanong nyo lang sa guard kung saan yung nagtatranslate doon. Kasi nakaupo lang sila sa restaurant, sa tapat ng restaurant. Doon lang sila nakaupo. Wala silang specific na pwesto. Parang nandun lang sila sa labas. Tapos, ipapatranslate nyo. Ang pagpapatranslate ay kano ba binayaran ko sa kanila? 600 ata. Basta, so magpapatranslate kayo, may bayad yun. Magdala na lang kayo ng 800 each document para lang sure, or magdala kayo ng 1,000. Hindi ko na kasi masyadong maalala kung magkano exactly, sorry, kung magkano exactly yung papatranslate, pero hindi naman siya hihigit ng 1,000 pesos, okay, each document. So parang 800 din ata eh, basta ganun, around that amount lang. So sasabihin naman nila sa'yo na ang releasing nung translated document is isabay mo na lang sa pag-pick up ng release ng authentication mo. So yung sa akin, nakuha ko yung parang 15 days yung akin eh. 15 days after ko ma-process yung authentication, 15 days after is yung release date ko. So, 15 days after, binalikan ko yung pina-translate ko din. Okay, so, bale, ang sinend back ko kala ate na mga documents is yung translated na death certificate, translated na birth certificate, tapos yung authenticated, yung documents na galing sa TECO. Okay, so yung death certificate, birth certificate. Basta ano yun eh, parang compiled documents na galing sa TECO na yun, sinend out ko lang pabalik sa Taiwan. Sa DHL ako nag-send, tapos mga naka 1,200 something ako dun eh sa pagsasend. Okay, so pag may tanong pa kayo, guys, let me know sa comment section para ma-help ko kayo, or kung meron pa kayong suggestion video na pwede kong gawin, i-comment nyo lang sa baba. Okay, Alright guys, so thank you so much for watching this video and I hope nakatulong to sa inyo para sa mga first time na magpa-process ng mga documents sa TECO. Okay, thank you guys for watching and ingat!